Uy, basak na. Grabe na may. Vamos chicos, vamos por allá. Vámonos, vamos. Hindi ako makakita, guys. Alisin ko kaya salamin ko. Ito. Paano kaya to? Hanggang Lunes wala tayong pasok. Ito talaga, guys. Yan guys, nagbagsakan na yung mga kahoy. Ayan, naglalaro sila. Di daw kayo, may kahoy. Venga, vámonos. Ganda. Day, may kawala akong telepon. Nani? Ba't yan? Duh. Lipot. Ay, kan baka ko may sipon ako mahulog. Hindi ka. Uy, nakabukas na yung Christmas light. Dito tayo. Calle de Peñalver.
No, sarado na. Di na ba ganun napipindot? Mami, pindutan na doon. Tama na. Diyan, di na napipindot. Huwag mong i-ano kasi nag-video na ako. Ano yung pinagagagawa niyo? Ha? Parang gusto ko naman ano. Marami din sila guys. Ano ba yan? Pinamindi. Uwi na kami guys, uwi na. Uwi na. Hala. Yan. Yan. Di na yun yan na ano. Nalis ko na yung face mask ko. Ayan. Pauwi na kami. Hello! Ayan. Carrots guys. Guys. Uwian na. Then, uwian na tayo guys. Ayan. Subok. Nagalis na ako ng face mask. Ayan yung bantis kong isa. Hindi ako makahinay. Dito na sa may amin eh. Grabe na ang weather. Thank you guys for watching. Thank you so much. Ayan, please subscribe to my channel Bicolana Española. And please comment, like, and hit the bell button so we'll be notified to my next video. Okay, bye. God bless. Mega shoutout sa inyong lahat. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.